Nakadisplay simula kahapon sa Museo de Legazpi sa lungsod ng Legazpi ang iba't ibang obra ng 70 Bicolanong artist. Karamihan sa mga tampok na obra sa art gallery ay naglalarawan sa kasaysayan ng Bicol Region. Para sa 24 anyos na si Ron, ang mga obrang ito ay sumasalamin sa pagkamalikhain ng mga Bicolano at pagmamahal sa sariling kultura. So nag-propose ako sa city, sa LGU, ng magkaroon ng art exhibit ang local artists dito sa Museo de Legazpi. So nag-grant naman kami ni Mayor and Ma'am Nashrin. So eto nga, naging successful yung opening namin kahapon. Ang theme namin is heritage, focusing on the rich culture of Bicol region, hindi lang po sa Albay. So I invited yung mga lahat ng local artists from different parts of the Bicol region. Nag-invite ako ng art group from Masbate, from Libmanan, from Naga City, and Iriga, Camalig, Tabaco, Santo Domingo, Legazpi. Yun ang invited ko. So ito yung mga ano nila, artworks. Ayon kay Vicky Balonzo, presidente ng Sining Bicol Albay Artist, bahagi ang kanilang art exhibit sa selebrasyon ng National Heritage Month ngayong Mayo. Napag-isipan po namin na dumaan dito because we came across this po na museum sa Google Map and we wanted to check it out po together. Ano po, para po sa mga artists natin, local and sa iba pa pong artists. Ano po, pagbutin po nila yung pag-paint and they are doing a great job po sa pag-represent po ng ating culture and for the all Philippines po, especially sa Bicol. Heredasyon ang naging tema naman ng aktibidad. Bukas ito hanggang sa August 15, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.